Salamat po tayo Mento and like and share po. Welcome back to my channel mga gamba. Paglalabanin natin yung Japan J ko at saka Tagalog na brown. Medyo lumaki na ng konti yung Japan J natin. Shoutout muna sa iyo Kasakmal, kay Amazing Spider, kay Big DC Spider, kay Gagambida PH, sa iyo Kasapi, shoutout sa iyo kay Spider Channel PH. Pagkakailangan yung mga gagamba ng pang-load sa mga gagamba yung panglaban, yung White Devil load mga gagamba, the Vision listed and proven na yan mga gagamba. PM nyo lang si Kasapi. Yung FB account niya is Bensonye. Yan mga gagamba, magandang load yung yung White Devil niya. Matagal na yan, nag-champion na yan mga gagamba. So yun, panoorin nyo yung laban.
I-subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!